Dito kami sa Balak-Balak. Dito kami sa Balak-Balak, guys. Naghahantay ng chorba. Ayun, bibili tayo ng mangga. Tangan kong mangga, baby. Ay, uyap. Mangga. Ang utang na ito, guys, kaya wala tayong pera. Wait. Kung kalamit sa uyap. Ito lang sa uyap, guys. Kalamit. May spicy sila ng sili. Tapos, kumain tayo. Yung spicy lang sa akin. Yes, guys. Pero itong bibili ng mangga. Violet. Yes, nagbibili tayo ng mango.